slime ngayon. So, mag-start na tayo. We are going to make slime In 1 minute. Yes, 1 minute. 1 minute lang. Isasad mo na yung time. Ano ba sa 1 minute pa. So, start. 3, 2, 1. Wait lang. Ito blue. 3 minutes na lang. Maghahati tayo sa isang liit. 3, 2, 1. Start. Mauna ka na ah! Oh no. Ilan na? Kaya ang ginagawa mo. Trending. Look. Look guys. Trending. Oh God. Hindi pa yun. Add some more onion. Overactivated na lang sa akin. Kaya kung over-activated. Oh my. Ikaw na po sa akin. I think. Oh! Good. Need more. Oh my god, 1 minute and 15 seconds. Oh my God! Asan na? Hindi ba tayo? Na-overactivated ko na lang. Squid mo na Oh my god. Kaya tatayo na lang ako. Oh my god. 30 seconds left. Ewan ko kung 30. Oh my god. Dito ko ako. Look. Ayun. I-over ako. Sabi niya over-activate. Oh my god. Look. I'm mixing with Ala, ba't kasi? Tapos na. Wala na. So guys, tapos na po yung time. So, I guess it's safe. So, tignan natin yung mga slime namin. So, si Aaron. Fail din. Minimix na. But still. So, ito rin yung sa akin, guys. Hold your camera, please. So, ito yung sa akin. Minimix ko din. Kasi fail din.
na-overactive. Okay na sana sa akin, but kailangan pang i-mix. Pero naubusan na ako ng time. Kaya yun po yung mga slime namin, and we will see you Don't forget guys. to like and subscribe. And Please comment down below the slime challenges you want us to do next. Or any challenges. It depends on you. So, don't forget to like and subscribe. That's it. Bye. 3, 2, 1. bye.